Kung tinuon, pati binibilan pa na aligasyon. Yes. So, di ba na ang ika sa kasulatan? At pagpalingkod, nawagin taon masayo ang ating simbahan sa pag-ila, mahitungod sa pagkatiyos sa ating Panginoon. Ako ako sa bata, nataon na nato sa anak na lalaki kung siya ang magpando sa anak. Kung ang katumanan iini wala bilahin, tulid ng ako Ginoo Hesus Kristo. Kaya matod niya sa Lucas, Kapitulo 2, versikulo 11, sa Gingon, kay natawa ka nato ang kapiuna. Ang natawa ka nato ang Ginoo, ang Kristo ang magluluwas. So klaro, ang katumanan ay sa sumala sa tagna ng Propeta Isaias, diha sa pasahod sa Evangelyo sa Lucas, mao ang Ginoo Hesus Kristo. Bukan ito, ako silang sumbalikan, kung ako silang pamuntan kung hilit magaling si Kristo, ang ipasabot, iniigikat na ng Propeta Isaias, pwede ba ninyong manlan? Kung isa ang mawagkagan ng Propeta Isaias, ang katumanan ng hihit. Baka mga naon, wag ikaw sila yung kahatag na na. Kaya klaro, ang tinaw, ang Ginoo ang pasabot. Sumala, ang balikot sa Ginoo, mahimusan din sa mga, magpahari. Kung ganit inausap sa pasahod ni Propeta Isaias sa Kapitulo 35, versikulo 4 na sa 6, giingon sa ina, ang kakapsala sa paglawong pagpapaniso kung ngayong kahadlok, kay muhanha ang Diyos na pagpanigalos sa iyong mga kaaway. Makakita ang mga buta, makadumog ang mga bukol, kung makalakaw ang mga bakol daw lasa. Niyang katuwanan ng pagkinig sumala sa tagna ni Propeta Isaias, mauwi mo ang Ginoo. Kaysa di nga ikaw, magpapangutana siya sa mga tinunan ni San Juan, sa Mateo, Kapitulo 11, versikulo 4 sa 6, kung sa Ginoo sa mga Ginoo, pamaulit mo, o sigundri, si Juan din nadumog o nakita. Nakakita ang mga buta, nagkalagaw ang mga kapul, nagkadumog ang mga bumol, nagkakumabanhaw ang mga bagay. Susumalan mo sa pahayag sa mga Ginoo, laro o tinaw na siya ang ipasabot sa Diyos mamahali. Huwag ang timaan sa iyong pagkalhi, mo ang pagbuhat sa daghang mga milagro. Kung hindi ka kayo kinalaman, dinausahan sa Isaias 52, versikulo 12, kung siya gingon, ay ang Ginoo ang una kaninyo, o ang Diyos sa Israel ay magbantay sa inyo. Yan yung Diyos sa Israel na nagbantay sa inyo, walay lain, kundi ang atong Ginoo Hesus Kristo. Kaya matong niya sa unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 4, giingon sa, kaya nanginuman sila, gikan sa espirituhan ng bato na nagkaluyo kanila, kung katong bato nga, mao si Kristo. So, kung ato lang palang grupo ng sabdo, nasa diha, di ay, nakalinggawas, ang mga Hudiyo, na naulipon sila natos Ehipto, ang naaladay ang atong Ginoo, na taong-bantuan na tayo sa hina. So, kanang kailang mga muna, kailang sabon, na atong Ginoo, di-exist, di-hilang kalimutan na, dapat kayo sa iyo. Kaya wala pa rin siya na tao, existito, na rin siya. So, karon alam kita sa Bagong Testamento. Diyan pa lang sa pasahod sa unang kapitulo sa Evangelyo ni San Juan, giingon sa wala may nakuha bisan unsa ang pulong dinana. So karon ako masabot nga ang pulong dili ay binuhat. Kay ngano diha na siya sa wala may nakuha bisan unsa. Kung imong padayonon pagpabasa, imong sa diya ang pulong uban sa Dios. Ato kay masabot nga ang pulong lahi sa pakipersona samahan ng referado
At lahi sa pagkapisulod sa Diyos nga rekerado sa amahan. Kung ato niya kung ipadalutong pagbasa, ito dinamo o ang pulong Diyos. So, dinilog, ipasabot, isang Juan ang kinaiya kung nature o substance sa pulong na siya Diyos. Kung sa verse 2, ingon, sukat kami sa sinuglan ang pulong uban sa Diyos. Hindi sa atong masabot, di pahimong atang sa bisan Juan na bisan na ang pulong Diyos lahi siya sa pagkapersona sa amahan. O sa verse 3, ingon, pinaagi kanila gibuhat sa Diyos ang dalang butang o walay nabuhat bisan unsa pinaagi kanila. So hindi, kung atong palumulog sa ito, ang mga pamahalan di Apostol Juan na ang pulong kay upang na sa Diyos sa pagpamuhat sa dalang butang na buluhaton na mahimo lamang pili sa Diyos. O sa verse 4, ingon, pinaagi kanila ipirado sa pulong o ang pinamuhi. So hindi ato masapag-usap na ang pulong Diyos tuligan kaya ang Diyos mo may tinugdan o kahalag sa tao. O sa verse 14 dito na ingon ang pulong na himong tao o mitulog o balang karato. Nakita na mo ang inyong himaya mabumog sa grasya o kamasuran. Kini ang himaya kaya nagawa ingon ng puntong anak sa bahay. So hindi ipasabot ni San Juan ang misteryo sa incarnation o pagkatao sa pulong. Ang pulong nakauban sa mahal sa walang kaibuhan sa unsa mao yung puntong na anak. Ang pulong na naglihok kaniadto sa dili makita karon napadaya diyan sa iyang pagkatao sa persona sa atong Ginoo Hesus Kristo. Iman ang natulong sumala sa ipahalang sa Juan na bisan ang pulong na nakita na tao paano pagdinig siya na Diyos. Kaya sa ilingon sa atong Ginoo sa Juan kapitulo 5 versikulo 19 na ang tanan ay gibuhat sa mahal, gibuhat sa sana. Hindi niya akong masabot na dili na nilay magbubuhat ang amahan lang kundi sa anak. Dahil sa ilingon sa atong Ginoo sa Juan kapitulo 8 versikulo 18, wala kagaling matao si Abraham, ako mauna. Mabigyan isawa yung Ginoo mula may nakwet sige kita na rin mo sa Abraham. So hindi ako masabot ilang katuwid na tao ang Ginoo sa panahon ng Abraham. Kung sa iyo niya wapag ng mga tao sa Abraham, apan ako mauna. So hindi ako masabot na hindi na kaya ako lang balik ko na hindi na may nag-exist sa Ginoo sa pagpapatawag. Bisa ko na siya magpapatawag. Anak-anak siya. O gamihan sa pagkakampo ang Ginoo sa Juan 17:5. Sa Ginoo sa Ginoo, karamamahan, di mayama ako. Diha sa himaya ang ihukdan ko, kauban nimo sa walang pagbuhatan ang kalibutan. Sige, no? Kauban nimo sa walang pagbuhatan ang kalibutan. O bitaw no, atong pagbuhatan ng mga insuunan, kung ilang damino ng Juan 17:3, ngayon ang ibasihan ang atong Ginoo ng Diyos sa bilang mahal, o kung ingon pa rin yun ang pagbasa kung ba na si Kristo sa amahan nila sa panahon sa iyong pagpapahat. O ganihan, si Apostol Tomas, ipahalag sa hindi ka matutunan kalakot sa pagtulungan sa mga simbahan. Kimatod niya sa Juan, kapitulo 20, versikulo 18, at magpakita ang Ginoo ako siya totoo. Kung siya ginumas gawas, kung makita sa hirap siya totoo ito. Kung makikita niya, hindi mo siya Ginoo ko o Diyos ko. So, kung mo lang, kung sa iyo pa si Tomas ay ipapahalag, matuot at hintang sa Ginoo, kaya ang dakiling sa walang bakit, yung Tomas, sa iyo, ang dakiling kong Diyos, puro wala. Kaya mo ang may basihan sa mga kaisunan, na nasa iyo ang si Tomas.
Pero wala, mas iya pang ipahimulaan, pagkakal mo kung ilikod ang mga pagmahayag ng kulturas. Kasi ito sa Panginoon, tumas, ituro ka ba? Kaya nakakita ka na ko, bulaman ka ito, ituro ka na ko, bisa ka wala nakakita ka na ko. Kung ka umaga at ibunaw na, kung nagtitig na mga bukto mismo at Panginoong Isus, ipahayag sa Apostol Juan, unang buwan, Kapitulo 5, versikulo 20. Mas Kristo, bukto na matulog sa mga Diyos. So, mismo sa si Apostol Pablo, ipahayag sa matulog na naghinta kung pagka-Diyos sa Panginoon. Kaya matulog niya sa Roma, Kapitulo 9, versikulo 5, sa ni Apostol Pablo, may kaliwan sila sa mga patriarka. Kung sila kaliwan, ang tao sa Kristo ng Diyos, nabaw sa kanya. So mismo din sa Apostol Pablo, di pahayag sa matulog ang nahinto ko pagka-Diyos sa Panginoong Kristo. Roma, Kapitulo 9, versikulo 5. Kung usap sa Tito, Kapitulo 2, versikulo 13. Samtang nagmahalo nila sa bulahang adlaw, mga atong ginamuman, hindi kadayan na sa atong Diyos, mga si Hesus Kristo. So, klaro, ang mga nagpapatuod ng Hesus Kristo sa suwat ng Apostol Pablo, mahinamon sa pagka-Diyos sa atong Ginoo. O gani niya, Philippians chapter 2, verse 5 to 8, diba? Bisan sa Diyos, wala siya mapapiling tungkol sa Diyos, pinaagi sa puso. Hindi mo siya sama ka na ito. Sumawag ito sa atong Ginoo, no? Inyong hinuntuan na kung Ginoo, amingon at mamahan dabaw kanako. Diyan na sa pagkatao. Kaya nagpakatao, sumalong sa kayan ng Apostol Pablo, ihukas na niya. Hindi mo siyang sama ka na ito. Pero sa pagka-Diyos, pareha sila samahan. Yung sa mo sa Panginoon sa Juan 16:15, ang iya sa amahan. So, given na sila. So, pero atong tubag, ang ilang mga aligasyon na tinapos Isaiah 45, versikulo 5, nausara ko ang Diyos. Mamatay supak niya na. Natuot ako sa Diyos. Kundi sa sabto na ako na bumitan ng nila sa itong Ginoo, ang amahan Diyos, bilin niya sa Diyos. Kaya ganit kung sa ibigong sa itong Ginoo sa Juan, Kapitulo 10, versikulo 30, ang amahan ako usara. Kaya nasa iyo, matanong ang pinimang teksto, ang ilang sabot o din na kaya saan ko sa amahan at sana, ang ilang lupurong at iwala sa kaluwasan sa tao. Huwag may sumakan na. Pero sumala din ang teksto, kung inyong padayon ng pagbasa, hindi ginagawa. E gani ko ang mga hubiro niya ng amunit kong bato, iinag ang bato ng amunit Ginoo. Pero sa ingon, Ginoo, naninigyo ang batoon. Ingon sa mga hubiro ng mga hubiro, di bato ka namo, kaya nagpaka-Diyos ka, tao ka lang. So kung matinig ako mga ibsuna na nagpumili sa pagka-Diyos sa Ginoo, kung iaapa sila ng panahon na, apin na sila bato sa atong Ginoo. Pero sa kinaingon ko na bilin ko, anong Ginoo ipaila sa amahan ng Diyos, bilin sa Diyos. Kaya ano, mismo ang amahan, hindi pa ilaw sa iyang anak, na usaw sa tinig sa Diyos, sumala sa pasahod sa Hebreo, sa Kapitulo 1, versikulo 8. Sa inyo na, baging sana ang Diyos ninyo, O Diyos, maghari ka niya sa iyong binhari. So mismo ang amahan, hindi pa ilaw sa biyay sa iyang anak ng Diyos. Karon, ako nung nanawag, kung hindi pa ilaw ang amahan sa iyang anak ng Diyos, hindi ko sa Diyos. So, hindi ako pasigano. Kung hindi pa ilaw sa Panginoong Isus sa iyang amahan, Diyos, hindi ko sa Diyos. E mismo ang amahan, hindi pa ilaw sa iyang anak ng mga saksakin ng Diyos. Ito kung ano din ang Diyos, hindi ko ng tao, hindi ko sa kung anak ng tao. So ato mga laon, kaya nung teksto ko sa Números 23, versikulo 19, ang ipasapor pang niya na ang pinaya sa Diyos na hindi siya tao na magpaka. Kaya kami ko, hindi mo na tarungan kung basa rin ang Diyos hindi tao sa hindi siya magpaka. Hindi siya lang sa tao, sa hindi ko sa iyang hinahuna.
upang papinig ng matinong ng Diyos bisa pagpakako ng kanyang tao. Sumala sa Roma, Kapitulo 3, versikulo 4. Mga taylalis no, ang isupa, ang Diyos ikaw, kundi sa katapot, kung ang Diyos isa sumala sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 11. Tingin kung ang pulong na himong tao, kung bituyo, uban, kanato. Yung katulong, mato nila na atong Ginoo dito sa Kalbaryo isang titulo ng Diyos. Diyos ko, nga nang bigyan mo ako. So atong timag yan ang mampulo na gigamit sa ng Ginoo ng Diyos ko, dili ka para kaniya, kundi para ako kanato. Kaya nga naman akong Ginoo, makalo na, sumala sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 2, Kapitulo Juan, Kapitulo 2, versikulo 1. Na ang Diyos isa naman, na hindi niya pasakdan, niya makaro na katauhan. Sumala sa Santo Precipit kay Diyoso. So, ang pasabot ko niya, kung hindi kita ng katauhan, ang bigyan sa Diyos. Imatong niya si Isaias 59, versikulo 2, ang inyong salam ay hintad sa pagpahilayo sa Diyos kanina. Bukani dito sa cross, bilala ni Kristo kaysa ikawas ang kanangkang mga sala. Unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 25. Ikanit iman anak ko, hanggang mga tulungan ko na gigamit sa Panginoon, daan ng gigamit tanahon mas mga Hudyo. Ila ng pangalupo, dili na kayo ng kung sa mga Hudyo na sumala sa Salmo 22, versikulo 1, pangalupo na sa mga Hudyo. So, gigamit na sa Panginoon, dili na para sa kanyang pangalupo, dili para na yung katauhan na nakasala sa Diyos. Kung naging gigamit na Diyos ko, ang nagyaan mo ako. Mga Pilipino, kung ato ng santo ng palalubon, kung ato ng iwan ng Biblia, kung ordinaryo na ang tao, kung ato Ginoong Kristo sama ka nato, o sama sa iyong mga salubon, mga propeta, apostolis, huwag yung tao ay bawta, nagbasa lang niya ang kanang iyong mga salubon, mga propeta, na atin ang Ginoong gatiyan nila. Tulungan mo sila kung sila buhaton. Kung ato Ginoo, huwag yung natulungan kung nabasa niya, tulungan sila. Ihapag ang bahawin, badhang, nakaw, sa tubig, di ba? Huwag din daw nabasa niya sa mga sama sa Ginoo, sa uwang niya mga tinulat, mga propeta niya, huwag din. Pero ang Ginoo, anak ko masabot na dili siya pareha. Sa uban ng mga tinulat sa Ginoo, ako'y patakot sa mga pagsuulan ng mga dili na ito. Mahalang lumibig sa pagkadiyos sa ang Ginoo. Ito ang pinangilan sa Lord, dahil ang pinagawang pundo, ang ilang level mas labaw ang Kristo. Diba? Pero kung akong inainom, kung akong basahon ng Biblia, huwag pinilabasa niya na kung Ginoo ituntukan, sama sa ibuha sa uban, ang mga sulubuhon sa Ginoo. So, sumalan mo sa aking patinaw, o akong pahayag ninyo laro din na nagpapatulog, mawagin masayo ang aking simbahan sa pagpila na ito sa pagkadiyos sa Panginoon Yesus Cristo. So, ikaw po, akong pahayag sa mga kapangan na nakakamo yung mga nakuha, yung mga pagtulungan. Araw sa mga adunan sa piting katubag, mga adunan mulay, mga wakana, kanato, na pinagyon yung mga dirit katoliko, nagkadayon pagpanakot, kalabot sa pagkadiyos sa Panginoon. So, dinigyan ako taman, hanggang salamat sa inyong pagpaminaw, o support ang Diyos. Salamat. Brad Bosch, dito sa pag-ating pagkadiyos ni Kristo. Salamat sa mga Kristo na hindi ikaroon ang natin ang mga sinan, speaker, sa mga pipilo, aking sa Lapo, Lupa. Gaya si Brad Oli, Kanagi.
So, may gabi sa tanan. May gabi. Days, under ko sa nakapang chapter. So, para mag-discuss sa topic ko, ang topic naman is, ibalik ang mga topic ng which is sacred tradition or apostolic tradition. So, what is this? Ano sa maling tradition diyan? Diba? So, citing sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 82, nag-cite ang atong katekismo sa Vatican II, Verbum 9, yung siya dili, na as a result, the Church, to whom the transmission and the interpretation of revelation is entrusted, do not derive for certainty about all religious truths from the Holy Scriptures alone. Both Scripture and tradition must be accepted in order with equal sentiments of devotion and reverence. Isa ba yung kasabot na according sa mga katekismo, diyan na ang isulti na din na ang paghatag sa divine revelation at ang revelation di nila putong sa pagsuwat, di nila putong sa pang-Biblia o di nila putong sa mga scripture. Yan ako, kung nideklara ako sa mga nangyari sa nila, kailangan both scripture or tradition must be accepted and honored with equal sentiments, papaslang sentiment of devotion and reverence. So, ako sila pag-aarong sa equal ba? Dili-pili, labaw ko sa labaw, equal din ba? Ang tradition of sacred scripture. Diba? So, before na sinagis ko na lang sa tradition. Diba? Sinagis ko na lang wala sa Biblia, wala sa tradition. So, what if mubalik ka lalong na ay tradition? Diba ko, diba? Before ka mo, mudipinsa ka. Before ka mudipinsa ka, ang secret, ang apostolic tradition, mautan sa ka, lalong na ani. Ako na musayan. Ay, sugot na siya, unan. So, saan na siya? So, in the Catholic Church, we propose that, or we declare, the Church declared, that there are three sources of faith. Wala ang three sources. Nakasay padulan, kasi tayo, hindi ka na itong pagtuo. Asa hindi ka itong pagtuo? Diba, nakakaway ng tala. Asa hindi ka? Saan yung pagtuo sa Katoliko? Asa na hikan? Sikin mo na makuha na. Ako simbahan nito. Nabahay na sa pulo. Mga na ang distribyo, mga na ang Biblia o sa Scripture, o apostolic tradition. Diba? So, kung mo ka na rin mo, asa na hikan mo pagtuo? Hindi mo, asa mo lang kuni ka na. Diba? Mana ka na sa pulo. Diba? So, when we speak of revelation, what's the revelation? Diba? Wala ko mag-ipadayagi kasi nasa ng libro sa Biblia. Pag wala kang revelation sa muli, mawala ang gusto mong naihapat sa Ginoo. Kung sa'yo gusto i-reveal sa Ginoo. Diba? So when we speak of revelation from God, natay mapili siya, when we speak of God's revelation to Himself, we can understand it two ways. Kung saan niya mag-reveal ng Ginoo? Diba? Kaya there's a question na rin. Ang pangutana ko na, pwede ba, kaya ba na ito na makaibaw pa ka na yung Ginoo? Parang ninyo. Masamay ka na. Kaya ba sa itong una-una na makaingon ka na ang Ginoo sa Tisimat Trinidad? Diba? St. Thomas Aquinas says, St. Thomas Aquinas, na God is not self-evident. Masabot na ang Ginoo, dili siya sama sa bato na dito tumagawan. Dili siya self-explanatory. Kaya kita ko brado, kung may naas na kita. Ang Ginoo din kasi anak. Dili siya gali mabawan. Ano ba? So ang Ginoo, God instead of we know God revealed Himself. But at the same time, God provided signs. Diba? So muna, God's revelation to Himself can be known in two ways. Kita makaibaw ang Ginoo pinabi sa duha. Pinabi sa natural signs o divine revelation. So sa mga natural signs, ay one you get because of the details of the Catholic Church that with certainty we can know God with certainty through reason alone. So in other words, pinaagi sa Torah sa mga Ginoo, pinaagi sa
Kailangan kalimutan na ang pinagtumulani. Di ba? Ikaduha po yung pamahagi, kung sa iyo nabibilang ng galingon, pinaagi sa divine revelation. Now, ang divine revelation is coming from asaligikan. Asa yung ipaagi ang divine revelation through inspiration of the author and divine law. Diba? So, pinaagi sa inspiration sa author, i-reveal niya ang kanyang kagulihon. Diba? The Old Testament, di ba kasi gusto sa Hebrews, in the book of Hebrews, in many ways, God revealed Himself through His prophets. May naipaagyan, Ginoo, gusto na pag-reveal ng balino. Di ba? Pinaagi sa propeta. Bisa sa Salmo, gusto din sa Salmo ito, na ang mga binuon sa langit, nag-istorya, na ay Ginoo. Di ba? So, pinagdagan paagyan, Ginoo, na ito, hindi ng balino. So, pinaagyan na, doon sa nagbibigyan ng religion, pinaagi sa apostolic tradition o sacred scripture. Ano naman? Yan, doon sa Hebrews, in many ways, God reveals in various ways through His prophets. But on the last day, God revealed Himself through His Son. So, dili, ako din sa atong simbahan, or ato sa atong Biblia, the fullness of revelation is na-reveal na ang tanan, kumplito na tanan, tira sa iyang anak. After sa iyang anak, wala na iyang revelation ng kabo. Mawala sa kaso, hindi ka mo dawat ng Joseph Smith na ay Book Mormon. Hindi ka mo dawat ng Muhammad na ay Book Quran. The new, we'll say, another revelation. Why? Because our Bible, according sa book of Hebrews, after or on the last days, God revealed Himself to His Son. After that, wala nila ang divine revelation. Wala na kay angay ng mga laon may add sa itong pagtungo. Diba? But, kaning divine revelation na nakumpleto na, ipaagi ni sa scripture o tradition. Ano man? Because the apostles of Christ are the witnesses of Christ. Diba? So, kung sa'yo gusto sa apostles, what ilang nag-problem Kristo? Diba? Kung di sa si Kristo, di ba na si Kristo? Nadahan mo nga kayo, ilang-ilang, dahan mo nga kayo, konsultin ninyo, dili ka lang kaya, dili ka makaubagit. Diba? Pag ano ka doon, si Kristo, ano ka doon? Tila sa kaparaklit, buhat mo, kung daon sa kaligitan sa langit. Siya yung guide you for all truth. Siya ang helper. Siya ang counselor. Diba? So, in other words, the apostles, the 12 apostles are inspired. Diba? So, bakit nila said, yung sa nila pagbibigay ang divine revelation, ang pagkatala, kung sa iyo, sa apostles, pagbibigay sa divine revelation. Now, sumat na ba sila? Nanakot sila nilang kwarto, sumat na. Sa may gibuha nila. Diba? Kung natin yung pinig, kung natin yung magula, saan gawa yan? Nabaw mo nga iyong Kristo, iyong dinansap na pagkakaw na. Dila. Kita mo, pinag ko pamilya din na nabaptismuhan. Double version. Ay, 3 million. Ano mo ito? 9 million, I think. So, diba? Makita na ito ba? So, ang method bigyan sa apostolis is gumam. Sacred tradition ay sacred scripture o apostolic tradition. Oral tradition of sacred writing. So, di ba, makita na dalaga na makita na dalaga ang method nila, hindi nila ko ito pagsuwat. Noon na, kita mo na kung sulat scriptura. Kaya ba ang sulat scriptura, for the Latin word, scripture alone, or Bible alone, atong gi-explore ang kung sa pailain means na gibuha sa apostolis. In other words, what was talawon, ako na sunyan, brother. Nabaw na brother, di ba? Sayang na ta, na duwa na lang suwa kung bilang ng apostolis. Nag-start niya ang oportunidad. No, I know some of you here doubtful of Surya, but na I know for many. Because it's San Pablo, di ba? In the 2 Thessalonians 4 verse 15, therefore, brothers, stand firm and hold fast to the traditions you were taught, either by an oral statement or by our letters.
Di ba? Kasi gusto din ba may cellphone. Kung sa nila, naamig ibang suwat, naamig din ibang surya. O katong ibang suwat, o pag-storya na mo, palitoon nito. Di ba? Stand firm. Barong dito ninyo. Katong mo ibang storya, katong mo ibang tudlo, either pinaagi sa among pag-storya, o pinaagi sa among pag-suwat. Di ba? So in other words, ang secret tradition o secret scripture or the apostolic tradition of secret scripture must be, bago pa ako sa sisi, equal respect, equal religion, equal devotion and reverence. Diba? Kumuna, klaro sa Biblia na kung klaro sa simbahan na ang kamaraagi sa atong apostolic, ng Diyos ng apostolic, which is inspired, dua ka means na ways on let's say, pagkakal sa revelation, which is pagstorya, oral tradition, o pagsulat, sacred scripture. So that's why, ang ating simbahan is okay that there are three sources, say, tradition, or apostle tradition, sacred scripture, o magisterium. Now, wala natin oh God, so yan yung sacred scripture of apostolic tradition. Kung sa maling magisterium, kung sa gamit alin. Diba? So, kung sa taas sa magisterium. So, brothers and sisters, we know na ang tao masayo. Bagay, matupasaan sa kung sa siya ka-historian or kung sa siya ka-author, meron siya na to man is to earth. Kung sa kasabukan na, tungod sa original sin, we are corrupted. Atong nation na corrupt. To the point na atong conclusion kung sa'yo, natay understanding ng iba o, which is natural na tao. Otherwise, we're perfect. Diba? Perfect ang tao. Ibig siya sa'yo. Pinutol sa tao mo sa'yo. Tumanis sa earth. So, kabawang ginawa na. So, since kabawang ginawa ang tao mo sa'yo, therefore, God provides an authority na buhatag interpretation, buhatag teaching, na may basis sa kung pagkulo. Diba? So the role of magisterium is not to reveal another revelation, but to interpret that the divine revelation, which is revealed in the secret scripture o apostolic tradition. Kaya naman, ang secret scripture of tradition, nagkatagatuan sa prevent. Suwat, muli ang mula ang pinitubo. Pero ang problema na, ang pagsabot sa tao. Kung sa pagsabot sa tao, diba? Nayawa ko na tao. Ay, kung nyo ba, maluwas sa pinagila sa pagturo, hindi sa buhat. Kung nyo ba, si Kristo na maluwas na buhat na kung sa ito, ginoo. Diba? Kaya nyo ba, gusto nila na si Kristo daw ay firstborn son ni Mary. So si Mary dito, hindi ka na siya anak kayo. Diba? Kaya gusto si Maria, my God, my Savior, kaya ginawa sa Maria, so, asa po yung natin Maria? Diba? So, ibig ito, i-provide ang revelation, natulad dito sa tao, sa iyo. So, ang ginawa, nagtatapod, kung sa kapundo, na buhatag ng proper interpretation, the power to interpret, and the power to teach, diba? Under the guidance of the Holy Spirit. Diba? Naman, kung sa may grabe, ako may mas grabe, mga pwede sa tagisip. Mas better pang patay tao, kaysa ipatay ka sa tulog sa iyo. Naman, kung patay ang tao, patay rin yung lawas, tulog sa iyo, ang lawas at anak ng patay. In other words, mas crucial ang tulog sa kasigalay. Diba? So, muna, if God wanted unity, there should be one body. There should be one flock. Now, kung sabi mo, buwan sa tao, ang papuo. Diba? If walay authority na naay mo interpret, kung may tabong sa kalimutan, kung may tabong sa simbahan ni Kristo, iya.
Diba? Kung wala yung declare, bawal. Kasi may tao, iya. Di ko siya masabi ito, Kristo, tapak, hindi. Yung ano, iusan, ano sa man. Diba? So wala, the purpose of magisterium, the role of magisterium, is to have a proper interpretation and proper teaching sa gilid sa scripture. Ano ba? Supplemento ba? Dihatag na ito ba? Dihatag na lang ito kanan, dili sa scripture to tradition. Tumo ka na, usolok sa musta. Diba? Natural na yun, na ang tao, ikasabot. Diba? Throughout the history, by the baptism, when the Christ is divine. Kristo Diyos, diba? Ito, may spirit, di ko, ako. Diba? Dahil ito naman na. Now, if walay authority, isa po tuman. Diba? Nakita ko ang saying sa mga, kaya nakabreak ng Ginoo. Kaya nakabwisdom sa Ginoo. Na, ito mo ang tao sa'yo, pero, ang topic ko, ang buhat ang puno, na buhat ang power interpretation under the guidance of the Holy Spirit. Diba? So, wala. So, ang mga summarize, when we speak of divine revelation, ang source na ang buhay, speaking picture of apostolic tradition. Now, we speak of interpretation, proper teaching, wala sa magisterium, reliance sa magisterium, di ba? So, muna, the three sources of faith, the Catholic faith, is the sacred scripture, apostolic tradition, and the living magisterium. Ibira, ang ikulong, dadla na turma, atong pagturo. Dadla, i-define ang atong pagturo, di ba? So, muna siya, so, magsukot ang tradition, lalo yung tradition ng tradition. Ito ang may tradition ng kasabot. When you speak of tradition, buha ang kasabot na sa CBC. Dati ito, Christian, apostolic tradition. So, apostolic Christian, tradition. So, na yung mga tradition ng simbahan, na di apostolic. Kaya yung sakta, so, gusto lang yung mga example. Example namin, kalang pasimulo. Di ba na ako sa tradisyon? Sa pala, ang kaibigas, malalagtan. Saryo. Di ba? Na, huwag isa ako sa tradisyon. But i-Christian tradisyon siya. So, ako sa isang tradisyon, ako sa itong CCC, paragraph 83. Okay? The tradition here in question comes from the apostles and hands on what they received from his teaching, an example, and what they learned from the Holy Spirit. The first generation of Christians did not yet have written New Testament, and New Testament itself represents the process of new tradition. So, ini sa mga katekisin na panahon sa Christian, what's ang Biblia? Ang ilang reliance, ako silang lunggan. Kasi tulog. Di ba? Wala, what's ang Biblia? Wala ka na bisa pa sa una. Di ba sa una, lalagay, bilungkan, lalagay ang Biblia. Wala ka kayo, yung lalagay ng Squad. Di ba? Kasi nato ang Christian. Di ba? Wala ko sa lang ko. Tapos sila yung panahon ko, kung mahal, Biblia, makitutulog sila. Ito, kung mga ganito, di ba ka ito, kung ba? So wala, palayo ka. Accordingly sa CCC, same ganun paragraph, 53 ganun paragraph, tradition is to be distinguished from the various theological, disciplinary, liturgical, or devotional traditions born in the local churches over time. So na ay mga tradition na hindi apostolic, kundi na-emerge or na-mugna dito sa mga lokal na samahan. Kasi kung kasi, ano sa lolo, bakit mo sinsay ng lolo? Cultural na. Di ba? Dito na sa tradisyon na sa pulukan. Di ba? Hindi na lang, ito na sana ka ng movement sa mga African. One sa mag-isa nila. Di ba? It's good culture. Di ba? Pagdala atong simbahan, these are the particular forms adapted to the different places and times. Di ba? In which great tradition is expressed. So di ang purpose ba, di ba, na yung mga tradition yung mga kita sa lukan. So dito siya ang tradition. Christian tradition siya o personal tradition. Currently, in the light of tradition, the isang simbahan, kung sa isang simbahan, these traditions, tradition natin, apostolic,
Official tradition na. This tradition, kanang official tradition can be retained, modified, or even abandoned under the guidance of the church tradition. Pwede siya ito usipon. Pwede ko din, pwede sa kanon. Pero, under sa guidance of the church. Diba lang ba? Dili na naman, parang dili na magsusunod. Sabi, ibigay sa wakon. Diba? Pero, kung dito na ito si Bahay, kailangan sa ito kung sa inyo si mag-sulti sa COVID distilo. Kung alay na ito, magkabon. Now, and kontra sa apostolic tradition. Baon tradition na masabot ang all sources of faith. Baon yung dili na ito pwede i-modify, dili pwede ito i-retain, o dili pwede na ito i-abandon. Ano man, kaya yun, di ba? The fullness of revelation is complete. Now, because ito na nilo, ilang mo dito. Hindi ito mga revelation. Kaya mo lang makakakon, ako din complete yung revelation, hindi complete yung God. Di ba? So, ako yung distinguish apostolic o official. So, mga official, ito mga nabigyan ng local, viewers yung local. Kaya natin si Pag, hindi na magkakon. Hindi na siya editing, hindi siya uspon. Hindi siya ako. Ang nilog sila. Pero, ang apostolic tradition, hindi na ito pwede ang tangon. Ano man? Because this apostolic tradition comes from the inspiration of the apostle. Diba? Hindi mo lang mga tangon. Isa sa sala sa Espiritu Santo, sin against faith. Ang tangon na nila, ang tangon na nila ang tradition, ang kasalatan ng Espiritu Santo, you are sinning against faith. Diba? Dito naman, wala na itong apostolic tradition. So, wala, sa karoon ako guys, wala na sa karoon ako, na naay tradition na apostolic, kami tradition na official. Kaya yung isa na hindi mo yung pagkakot, hindi mo naman, hindi mo pagkakot ito. So kaya ang tradition, hindi mo ang tayo na patan ng buwa, ang akal, yung pangkam, yung usap, yung usap ka na. Kaya kung sa hindi makasa nyo, ang nawato. Diba? Yung lahat siya ang pasyon. So usa sa mga pumuntahan namin nila, diba? So alin ito sa objective, sa talaga objection. Na yun rin ang isinitreated, o sa objection nila. Diba, brother, diba, dito si Cristo din, na bisa gaya, ang tradition movement, diba? Sa Marcos, City, verse 12, na Mark 17, na i-follow mo sa tradition, maraming ko magkakalituan eh, ano yung mga kawan, ano yung mga magkakalituan eh, iwan yung sa Cristo, iwan yung sa Derega, dito mo sila, dito sila sa tradition sa tao. Wala sa liyo mo. Diba? Kaya mo, sa mga palito, diba? Wala ko, wala ko na kumaw, wala ko na kumaw, bilo ko. Diba? Diba? Sa Biblia ka. Kaya nila, mga nilaya, ang ka, paksan, Biblia, kayo ka dito. Diba? Diba? Ano ba na? Ano ba na? Ang gituin ato ni Cristo sa Mark 17, isang Jewish tradition na don't die sa commandments of God. Na actually tradition, ano? Ato mapanahon nila, ano tradition? Na nasukwakit na sa ilang sa commandments ng Ginoo. Kung saan na, ang di-atake ni Cristo, yung primary di-atake ni Cristo, muna ang tradition of Kurban. Kani Kurban, remember, kapaling pinunduman eh. Sa kanyang Kurban, sa kanyang pinunduman, mga ilang giwan ba? Ilang giwak ka ba ilang obligasyon silang pamilya, ilang parent. O ni, pero na si Cristo, yung Ginoo, na honor your father and your mother, kaya mo kayo obligasyon yung dinikanan. Kung nagdaan sa kuman, ito mo sa kalisuman, dili sa kuman sa Ginoo. So, ano siya ito, i-contest na ito ang ilaw yung Cristo. Kung siya yung mga duwang dibatas at duwang ng tradisyon, ano yung atake, anong tradisyon, which is specifically Kurban, na ang kaling tradisyon ng Kurban, ilang di-explain na magalito ba? Duwang pa nila yan kung bigas yung silang parents. Pero Cristo, hindi na ba yung
honor your mother and your mother. So, what is the traditions of honor sa Ginoo? And did you know guys, nasa Hebrews, or I think sa Greek law, Hebrews, the purest translation is not honor your mother, but glorify your mother and your father. At ibigay ang lahat ng sa Ginoo. It's not honor your mother, but glorify your father and your father. Yung mga occasion, wala sila ba? Kasi, ano yung honor tradition? Ano yung pasapasa? Ano ang mga galiba? Nakasama nito? Dapat, gusto, magyaw-yaw nito. Ako isipin, nakalala. Kasi nakalala mo, sila Brazilio. Kasi na Brazilio, sila dua. For sure, kung ako nang ginagawa, na, ang yung nagawa, isiya ko niya, nagdaraman. Na, isiya ko ganito. Ano ang pagkapasa na? So, daw po, ang yung nagawa ako, kita ba ako sa resorte sa Apostles? Di ba? Kumala sila. Kasi rason na ito, bukong ang tradisyon. Kala sila ito yan, kala sa basa na ito yan, kausap na yan, ang filtered. Di ba? Kapag tayo mo? Kasi ito, bakit na? Di ba sila, ayaw na tradisyon, di ba? Kuya na tradisyon, di ba tayo mo? Tayo yung tradisyon doon, doon na. Di ba? Di ba sila yung Apostles? Kaya wala yung ano ba? So, gusto mo kaya wala, bakit eh? Hindi yata, gusto ka. Wala gusto niya. Ayan. So, ito pagkakala. Remember, Christ promised us that even the gates of hell will not prevail against us. Diba? Even ang gates, o ang gano'n, ang siya sa Biblia. Tandaan. Sa Imperial, hindi makabungkag sa iyang simbahan. Diba? Tingnan ko na nila, nag-usap ng storya ang constellation, which is inspiration because of God. Ano naman, right? Kung saan ang makabuha ang simbahan? Diba? Ang pagtungan, ang iyong pagtungan ng diba? Tungan, diba? Kasi yung reformation. Diba? Ano naman, tungan, dito pa na pare. Kasi ito mo nila reformation ng iba. So, bibigyan pare, o pati batasan, bumili. Hindi. Ito na sa pagto. Marina rin ang pagto. Sayot ang pagto. Diba? Makita mo ba? Na mas crucial ang ilong bituan kaysa sa ilong batasan. Diba? Kung saan ko ang makapabuwag sa tao, makapabungkag, na makapahatid sa grupo, hindi ba ang buwan? Hindi ba na nagkabasa ng tao? Hindi. Ang yan pagpupong, yung belief ba, yung perspective, yung pananaw sa libutan. Kung bakit yung mga tao, ay ba nagkaliwa? At naglalaki. Diba? So, iba rin ito, mga nagkabagwag na filter o nakusap ang absolutarismo. Bisiklist ko na mata. Kaya ko ng daan, nagubak na yung simbahan. Diba? Nagubak na yung simbahan. Once nausap ang pagtulog sa kalibutan, pagduksuot sa ibahan, nabili ako sa itulo ito siya. Nagbasa na ang ibahan. Ako kina siya ba na pagtulog suicide. So, according sa early 90s, kasi ang sarang ito, i-ibigyan siya sa 75. Kasi yung libro ng Ephesians against all it is needful also to make use of tradition, for not everything can be granted from Scripture. The Holy Apostles handed down some things to Scripture, other things to tradition. Kung sa ito sa early father, ito siya, na kailangan hugamit sa tradisyon. Hindi tanan, isuhat sa Scripture. Kaya sila, ang atong balaan ng pasulis, handed down yung kasana, nagbasa, some things na ayaw ba, hindi ka sa Scripture, kapyo ba, ikan sa tradisyon. So, ang sayahan. So, ang ikarog, o sa ka-early father, doon ang early father, panahon, hindi si mga pasulis. Diba? Mga ibuka na ito, wala kayo balik sa bilang yung mga sila. Muli mga tawahan na, ibang sawan, ibang
Diba, ibang wanted sa mga kwan, na kontra sa Kristiano o gayoban nito, tapos na yun, ibang torture, palansa, diba? Mo yung mga kawanak, nagsalyo si Pablo, nagsalyo si Pedro, mo yung mga kawanak, nagdito, natubangan ni Pedro, naglinaw. Diba? Mo yung mga kawanak, mo yung mga kawanak na nagtabang, nag-convert sa mga early Christians on. Diba? Wala sa pagpapay, na ibang martin, para kong, na ibang meron. So wala, yan ang kita lang sila, pinitanan, di suwa sa picture, no, television. So wala na kailangan dito gawa ng television. Sila, kailangan gawa ko ng television. Kailangan ay itong suwa sa apostol, kailangan ay pasa ang apostolis na wala sa simple wala sa dino. Wala. So wala, in conclusion, klaro, later on kayo ang ating magdadan. Later on kayo ang ating pagkulo. Yan. Kaya, nakatulong. Wala. And kung wala sa Catholic Soon, kung saan na lahat, kung tangan ng Biblia, bukod lang sila. Tama naman. Matograma. So wala. Mas contented ang upan, mas nakita ako na apa, mas nakita na ito ang importansya sa tradisyon, diba? Ito ang pinagalasan niya kung kaya. Diba, dimension sa dimension, ang sa tradisyon. GQ. No, kung namin, kasi ang saan ito kung nahibaw, na kaya, it is time for apostolic. Kasi pwede lang. Diba? So, kung nahibaw, na asa kang ganyan ako, that basis alin. Nasa represent, para sa balaod. Nare-represent. Diba? Ang ito ba kung isibaran niya? Salamat sa mga liver naguli. Kaya sige pa lang tayo so salamat sa mga partners na nakakagayon sa radio rin sa Antonio sa radio sa Radio Pati Arunye at Bondos ang pasalamat sa nag-fighter si Pasi Sreo Andan. Ngayon, so, saan ako na ni Francois Fernandez? Ako sa lahat at inyo ang President na siya importante mga kailan. Ang si Brother Adam Humphrey. Salamat Brother Fernando. Kami bisa mga kaisunan. May gabi. Salamat sa mga nakunan na speakers na ang nabil sa pag-ambit location of this group venue for our practice para sa gawas ng mga kaisunan actual na kumbat rin nga ang katupi leaders. Sa mga itaalo ang pag-deliver sa ating kaisunan ng mga speakers kanabigan sa atin yung digest of audio sa topic na sign na nakala mo sa chat na pag-deliver yung mga remaining yung mga slots na baka yung mga speakers may atong regular na nagumay ito ayun ko volunteer lang hindi natawag na isa volunteer volunteer lang kung kaya isunurin ang tutulog tayo kaya wala wala daw volunteer na natawag din record lang si John anak po yung staff si JP, ako si Arman pero
ang bagyo, no? Ang Salamat sa ito pagkaya. yung talents na Thank you. ma-enhance, ma-exunan. Kaya, if you are going to share our knowledge to our brothers and sisters, especially sa ibahin na forum, ma-panin, no? Ma-panin na ito, sa kaluruyan, ma-exunan. Tumatay na lang, dali lang sa atong na, kapag ito mga atong digest, mga atong na memorize mga kaisunan. Hindi ko, sige na tayo memorize niya. Wala na pambing mga kaisunan. Ayun, hindi kayo makakuha. Ako siya, OD. Udi. That's yung daw, sa yung practice nila na sa CFD. Nga, hindi lang sa kutub sa ating pinakad ng mga mensunan, research siya, no? Research siya, kita lang ang pagkakit niya, tapi, bawal natin sa sunod to, iba na ito, may panics. Busy na natin yung iba. Pero kung wala ba ng mensunan, hindi ba ito si Oli, alaw ko siya, kasi topic. Dito ng mensunan ay sa actual ko, na itanahon na magamit natin yung kaya dito lang ito basic na magamit, dito ang pag-visual mo sa mga na talaga itutan sa inyong pagpapalagman ng topic sa mga ng disputan lalo sa Biblia, sa tradisyon o sa ministeryo ng kaisunan. This is very important, especially sa tradisyon sa simbahan. Kaya may kasi yung tradisyon sa divine tradition, ang apostolic tradition, ang ecclesiastical tradition, yung human tradition. Basically, kalabot sa kultura, sa lugar. Ang ngayon na tuhan, ngayon na padayon, ngayon ba na kanta? Basta ka, ay tumawag ako sa FPD. Ang tama na, mga nitagaman ako sa itong kalot, iba taas. Mga ay sa katron. Pag-iwan sa tarin, kampong sa mga ako, ano na ito? Sa mga nagalo, kailan tumawag sa FPD. Nasayok, kailan? Alam sa mali. Ano sa Santo Sumisa, pinaglaga ang tao, ang lane, ano siya? No, magkana ka or kanana ba? Kanana ba? Isa niyo. Sa kanana yung posisyon na. Kasi yung posisyon na. Tapi kasi yung pag-uras. Okay, research na. Research ang sayahin. Ang balik, hindi tayo ang balik na sa pusko ang balik. Mahal mo, lagi sa langit. Asali, ana, or asisa. No? So, kung sa'yo hindi ko lang mga ingsunan, kaya sa mga nagkaroon mo ba na? Kung ano kayo mo ba talaga na, hindi mo uniform ang produkto sa mga mga. Dati ka nag-solve na sa imnato sa ecclesiastical law, pero tingnan mga kapatid na napiwan na pagtindog ni pintuan, napiwan na maglubot. Pero sa akin naman sa pintuan, cross na kapatid na uniform na. Kada lang yung pagana, buwan po na, sa kapatid na yun ay, bago pa po sa during sa kapatid nila na harapan, simenera. Di ba? Nakapot. Kumuhin na po, nakapot. Bulit sulit na tayo sa wala pa yung pandemic. Pandemic, mga din ka. Wala yung kapay. Kung kumusta rin, sumbot na. So, nausap ang iksunan ang tradisyon. Pero basically, it is not the ecclesiastical tradition. Kaya it is only a form, it is only a matter of practice in the church. It is not really may ibato na
tradisyon ng igsoon itudo sa itong simbahan. Kini itudo sa Catecism of the Catholic Church na there are three sources of faith. Ang kining Biblia, Ilang Sulatan, ang tradisyon, sa tradisyon ng igsoon according to the Catecism of the Catholic Church na ang divine tradition or divine revelation and apostolic tradition. No? Maksud pa, di lang yung canon is part and parcel of the revelation of God. Ang kanang tawag ko yung apostolic tradition. Kanya, doon ang pagkuhan ng igsunan ko na ang atong mga volunteers tomorrow sa CTJ Visitation for Religious visit na ito mga ng igsunan. Mga kantema, kailangan dapat sa sakramento sa Ecclesia at the Spirit. Ecclesia, dito sa misa, hindi Ecclesia, diya sa ito ang mga maraming ito nga di-divide na ito ba? Ang Santos Misa, tayo ko na Santos Ecclesia, sa ako na bakit ako ang Santos Ecclesia na mahimo kong igsunan without the Holy Mass. Hindi mo mahimo na dahil ang Ecclesia yung po inabuhin sa misa ng igsunan. Kaya, atong tuliso, ang puti na po, pag-spend, kaya das lagi, atong grade, ako dito das lagi, ang grade na ta, mag-grade na ta. So, kailangan natin, isang din, ipon pa na to. Dahil na to. Grade yun, sunod po, white, sunod, balik sa grade, sunod white. Wala, ito, ganahan mo na igsunan na lutar ka ito. Pwede lagi mo hands up kung ngayon nga upuan ko ba sa inyong regular din yung religious sila. Regular mo ito ang citizen visitation every Tuesday. 9 o'clock o 11 o'clock, dito yung mga igsunan. In fact, itatangsudan sa 9 o'clock. Kasi galing ito nasugod, 10 o'clock. So, balik ko sa lagi ko sa tumahatag dito na pagtulong ng mga igsunan sa CTJ, no? Dahil sa atong nagsuon ng mga work-in, ay sugod sila alas 9, sugod sila alas 9, gawa sila harap, nagkakong mag-spend, no? Gawa sila ng igsunan. So, taas ang time. Ako na sila sa hay na pininang natagal o picture dito sa before yung kaso dito sa gate dito sa CTJ, magtapo pa sila, ikabutan ko ang sa motor. Makapilo sa grupo, sa mga board again, ang tawag video voter. Wala ako rin sila shoot out mo na pastor. Naman sa Biblia. So, okay na sila mag-igsunan, tapok na sila. Tapok na sila, mabuto itong mga tawag na sa city. Tapok na. Pag yan ang alas 9 na, may gano'n pa na alas 9 na, gusto mo rin. Okay, gusto ito. Kumala sila, napunta may labo. Pastor, pagkinan ng kaya ipabila. Pastor, ang mga Biblia, ngayon ko sa inyo tinawa, ang saan ka tinawa. Naman ko sa Mateo, si Jose, kabata ni Maria, anak ni Jacob. Pero natawin mo sa Lucas, si Jose, kabata ni Maria, anak ni Jacob. Sa mga sulit niya, sa nakapay ang pastor, so, motor na, kasunod, Matis, sa iyo ng grupo, kaya sila, ikaw sa grupo, ako yung pumunta na rin. So, nagtawag sila. Ikaw sila, primero, kapag pumunta na ang igsunan, alam sa issue ang ikuan, yung sure na kanila, about sa Diyos namatay ng Diyos Kristo sa cross, namatay ba ang pagka-Diyos? Ano sa limon? Diyos, kasi Kristo namatay. Ay, Diyos, hindi mo sa kanya ko, hindi niya. Sorry, di ba? Ano sila? Wala na ganyan doon mag-igsunan ko. Kaya ano, shoot ako, question ang lain ni Marta. Ay, matawag pa sila. Wala ko ba nga, siguro pumunta na. Wala ko sa iyo, ayaw, higaan sila. Kaya magtubay lang ito. Kaya sigara mag-igsunan, kaya higaan. Kaya tanong na ito yan, luwas sa Pilipinas mo, higaan na ganyan mo na, wasan na ako ng buwan, ay question na, iba pa.
no, paano sila? Pupunta ba na ako? Ito sa pala, di ba? Ako lang yung iba. Sa yung isulot ko na. Tiga-iba ko yung question. Dahil wala open-minded, dahil wala mo na makikibati ka. Kuya, wala! Ako naging sa akin. Isulot na sa kuya. Isulot na sa kuya. Ano ba? Ano ba sa kuya? Wah, ganito. Sumala sa mga sa iyo. Kasi ko sa kuya. Kuya, ganito. Ano na naging sa iyo? Hindi na nilagay. So, ano? Bakit? Yun na lang isulot na sa iyo. Jadi kalau orang Iksunan mulai itu recognize di arrival or some. Jadi kalau orang Iksunan ini meeting ini hapon, punya in advance, no? Ini pada ini atau pada annual na convention. At the same time, our festival, how can we make sure that ay bang ini sudah mo ini okay sana kay long before mga convention yearly sa kadaw kana ya karon na kay sana sudah ni barat na sa domingo so ang Sabado ang sports fest ang Domingo mo ang convention paper niya during times convention na iban yung chapters coming from Mindanao, mobile coming from sa Region 7, na gusto kami ito. No? Yun na natin ito ang mag-isuan na dahil yung mga chapters na gusto mo, kailangan dito sa Cebu na chapter ng isuan. Kaya ito din. Naman natin ang mga denial doon na ito doon na ito ay talaga siya lang yung sa kapit kay kailangan sa pinilihan FB. Marang ang wala na dito sa kwata sa mga isunan wala dito ang office sa national pero wala sila ba kailangan gusto sila din na during sa convention gusto sila makapil na talaga ako sa meeting niya kedua mga isunan very important na noon kay ang sa bago hindi mo explore the rivers ini sila mag-o ini sila mo mag-exutan apoy hindi available during the time sa mga na nag-create ang committee hindi basta-basta ko niya pinag-create mo kung evaluate ang tao sa mga na although nanay nag-chair sa unong ka committees na atong i-create for this upcoming convention. Kung sa mga committees na kaisunan, number one, committees on transportation, the head ni Badal Mario, na committee on service, the head ni Pati, Neil, na committee on finance, the head ni si Badal Steve, ang hapon yung dalan dito sa nagagawa sa kaisunan. Kaya na committee po, nag-head ni Chair ni Matt, yung kami, na education program, nag-head ni ang sekretary sa US, sa Sargent Rivera, at sa President Committee. Kaya, puro sa rin na nag-lead or chairman sa ako na head yung mga kaisunan, o sila kaya kung ipabuot sila ng members, kung ano po sila sa inyong singkasing to be a member of this particular committees. Palimutan po, no? Kaya, magtinabangin ka. Kaya, ini mo ikumuli. Hindi ko tuloy pagkabato ng annual convention, sports fest niya, na ako isuwa rin pwede yung pagkabahan na hindi ko sa lusok. Hindi ko wala na wala ko reprovit na nato ano sa nagpada ko better ni Sister Faye Marino we are planning that our value will be the same sa our business isa at this is last first wanted to be done this year dito na sa Bukan Estila niya
Ikaw mabili yung mga iksuna, tiyan ni Sister. Private to Sister Pema, si Sister Pema yung ang mga presidente sa Civil Commission na rin. Kanya, wag mo sa iyo mga iksuna, pinito pa ko na naalala ko na may event sa kanya, ito yung mga kagami din. Kaya ka na mabili yung mga nila individual, mga nila kita, no? Although ako na yung nagkatiman, ito na hindi ko na building niya, mga mga tao. So, na po yung mga ito, na po yung nagmahal ito mga kaisunan, pero I think so now, kung help mo, gamit mo ka. Gawa sa kanan na yung seminar, gamit na lang kaisunan sa mga PDL, mga federation, personal, deprived liberty, kaya kung nagawas na, i-train sa mga buhaton na kanang sama-sama, na-tested daw. So, parang, ito na yung trabaho ang mga PDL na gawa sa mga kaisunan. O sa mga video nila, ato sila masigina. Kailangan mo ba na mga kailangan nyo na nagkikiruhan nyo sa letter na tumoy kung okay na siya, ano dyan mo mga kaisunan. Hindi na ito, 2 days na, so nakikisa ka na dito, overnight na dito ang mga kaisunan. At the same time, sigurado mga video, niya na nasikulan. So, okay, mas success na po, dito lagi dito mga kaisunan. So, I hope na iling na itong gilipan ng hapon sa US, na-realize na yung mga kaisunan na smoothly, no? Na tayo mga previous mga experiences na smooth din ang dahil sa mga ano na kaya mo. Okay, so wala ka yung kanang bitawan mo sa nag-share din kanya, bakante mo na lugar mo para tayo at least sa mga committee at least tulo chairman, vice chairman o ang secretary sa usap committee ng PSC. So, usap na sa mga na kawanan na secretary. Pero yun nga mga para ito, doon ay division of work na ito sa assignment akin na provincial na PSC. Okay. So, okay. Nag-recognize, no? Kaya ito naman kung mag-iso. So, time to time, kaya ito mo pag-din. Kaya ba ito ako? Ito ako na intermediate post mag-iso na. It is for everybody, not only for Catholics, but for everybody. So, hindi mo ako kung saan siya welcome kayo mag-iso na. This is for free. Kaya ito pag-hapag man sa mga pagkulan, pagkalaw sa pagkulan sa pasimbahan, pagkulan sa Pilipinas. Pagkulan sa simbahan ng isunan, pagkulan sa Pilipinas. No? So, ako ito guys, ayun ba? Ito mga pag-isip ako, pag-build din niya sa plan. Oh, so brother, say, yan din ba? Joseph, Rocker. Nasaan? Kalunasan. Sa JP. JP ba? Dito lang kasabang. Kalabang. Okay. So, welcome ka. Salamat tayo, no? First one mo. Yan, sunod po. Nakalain na. Gusto rin daw. Brad, Sino ako din? si Brad pa rin. Ikatulong rin balik. Oo, napol. Pwede mabuti ng mabuti. So, welcome na sa regular Bible study na ito. Matay lunes niya, from 7 o'clock up to 9 o'clock. Ay, mamagyan sa ito. Regular din siya, hindi pinaingaw niya, mag-usap-usap rin. Unless niya, nagyo'y karoon na kausapan, ako na din ang pero, bugil na kayo, din ako na ito, hindi umasa na ito, sa 1950s pa. You just imagine, nagkaroon 2023 na. Tingnan ko ito ng Catholic leaders, release sa po. Okay, so dito ang dalang mga insulan. Ako lang tawag, natawag yung abot, natawag ang mahal sa tinawag sa pagkakong tuligo, at ang sigalo sa sipag-pagpag, dahil sa mga.
Ngayong gabi, listahan. Gabi. Ngayong gabi, salamat kayo sa atong presidente na bukan dito tayo sa Lord. Adam, kaya nga kayo siya wala sa 21 dito sa pagkakuligo mga kadlaw ang probinsya na ito. So may makuha na ito ang probinsya. Sa ito na mo, sa portal. At tinuro ay probinsya na ginahanglan kayo kay mo na na itong religion of Catholic faith members staying in different places of our province. Because Bukid, sa Dagat, kaya kayo, na makita na ito, na-refresh na ito, na ito, ikikuman. Ito pagka nagsumos, muna na, hindi natin ibali ang atong lakat, ngayon atong printisan, restaurant, kahit sa isang ko yun ito, ang video. Now, sa kanya ka, pagpasabot sa na, we are strengthening ourselves regarding our faith, our mastery of topics. Yeah, this is what is our mga kauban, kapag po sila kung ating nato na dialogues. Baga, o gabaw sa lahat ang lito na itong structure of salit, o pwede na sila sa pagbiyo, sa puputan, kinabuhi, puputan din, puputan, kinabuhi. Madaga, si Brad Adam, naghandiyo na ilan na mga committee, siya na committee president. Pero extension, kita, kaya na kami, pagkakanan, dito nagkabutan ko sa video sa Sister Faye Dorino. Ngayon yung politika sa paring Jesuits. Yan ito kay Damay, Tubig, Meros Kapungkot, Damay ka na Pagayulan. Dami ko sa Pagayulan. Nagkakasulo, Damo, yan sa sports. Tabang na itong kubanan na itong gusto mo sa sports. Bago. Mabukas ko lang, siguro tayo mga higala na ang rusa, minatado, padala niya yung matanda mo solicitation, request for support. Maka sila din, o sila. Kita, ano mga yung target, hindi lang ka piso, hindi ko na kalpak ka. Galasuhan, galaskakao, o kuban pa, communications, transport. Usa sa faktor sa atong sibunan na daghan nga mahimong pare, daghan mahimong Catholic faith members, hindi siya pare. So, kini pare, sa hindi ka ngayon gano'n kayo na lupato. Nagaw from the womb to the tomb, we need the hand of the priests. Di ka siya sa tao, na nagkakapuyan, problema, iya kinanglantan na tunay pare nga matigo sa mga tudlo sa atong tinuhuan, kadasag na ito. Mga pare na butang kinabuhi, niraw sila sa kaminundanon sa ilang panaan sa Diyos. Ang ilang pagbiyo sa puti ng kinabuhi, na mapilang sa pare nilitahan niliwil. Eh, mga pare ganito, isang galing magpagdagat, mas pana. Yan kaya ito, sika ka nga ito, sito mo kibis.
Ito mo, kayo na may kaibuanan sa banyo. Ito mo dito sa mga beach. Meron mga daga, mga guwapa dito. Ang kinala, maligo mo sa sudara. Hindi mo mga pari mo. Yung pari-on ba? Ang sarili. So, kung sana, mo may nandun sa ating superior sa sudara. Daga mga pari, nagkari mo mga pari, tulong sa pari, kay sa sabisan ko sila, uyo na doon. Yung kita sa ang gagawin yung patungo sa pagkakuti. Kaya na yung mga masakit ko, nangyayari yung puso, ayaw, wala, nagpilo. So, pagkala, at-rin, so na, Kristo rin ikinadus pa. Pero makita na sa nagsulog, sige na kami kung bakit kailan para. Sa kaya sa labo. Kailangan kaya 2 wheels, tumas bukit. Kaya, pala, ang tawag ito sa mga sigito, upang may konsulti, wala ka. Kaya, duloy-duloy na konsulti. Kaya, ang pare, di bumbong. Wala na. Kaya, nabukot na ako. Yari ako. Nanundong ko kasi mga sa tupa. Dinilig ako bisa. Hindi naman ko, hindi mo isulti. Pero pare, mailulong kayo na nasa na po sa inyong sugo, karong sugo, katulong sugo, kapatang sugo, ang mga sugo. Ang tuloy na po, kung ano na ang ay kapita na. Tulisan, dahil may katulong na buong sugo, may siko-siko ako na eh. Pero di na sulti. Wala nga, di-notice pa rin sila mga asal. Pagawan, binusulit na natin mga asal. Nakakain ko man. Mga pasayo ko. Kaya halal ang pinabuhi. Kita yung kapunanan. Sulti ka, hindi ako. Kaya ka po, pinakat siya ako. Ipilan ko na mo. Hindi ka sulit na naman. Sigan mo ka sa irisin ba ni nato ikaw kita sa ito sa ilo mo na kaya gusto nyo gawin po sa iyo sa mga sa kaya gusto nyo gawin na gustira ang mga sa Kristo sa Kristo gula kayo ng salat hindi na rin tutulungan bukan naman sa iyo ka sa pili na ng mga sa kapay kayo bilang sekali kayo ba. Ya sa Kristo ang mga sunod. Hindi na yung katingog. Pero ganahan kung paano yung mga kalawag. Hindi mo na katulog. Wala na ang papel. Ang kurso sila. Ginagaya ng mga baka. Yan ang baka. Ang pare, huwag yung kabiskalis. Para, nakalog. Kaya sa Diyos. Sama-sama sa tubig ng sa pagkakusun. Masaya ko rin ako, masaya ko. Nagaya ko. Pero, okay. Pag pagkalawa ka, hindi na. Ditulos pa rin siya. Ngayon pa rin tubig ang ulo. Pagkalawa rin mga tubig ko. So, tubig ko. Kung ka pa rin isuti mga kasabot ka sa pag-isuti mo. Nagkata ka sa solusyon sa ilo sa masala ng ilo sa hindi ko anak sa pagkili mo. Ano ko, ibalik na ito sa inana, hindi ko kalawas pa rin. Kaulaw, hindi ko kalawas pa rin. Kaulaw, ganito ko, hindi ko na ang solusyon, hindi ko. Sige, kami ko rin na tuwatayan mo isa bugay ng mga pinatubuan. So, sa Kristo na iba mga pagkahindulot ng kapatid. Ito, dumay mo naman ako mga pagkahindulot. Diyan po sa mga karoon. Diyan po sa mga karoon. Diyan po sa mga karoon.
So, da, sa Krista ibigin, nangyayari ng pariho. Lagi mo nga. So, the native na niya, ang ginagawa sa pare. Yeah, pare, yung lang niya, kita siya mga babae yung group, may mga buwang pamili. Ang babae, yung ginagawa sa street, group lang. Ikaw pa rin, group lang. Group lang ako. Ikaw lang ang buwan na tinipuriya. Ikaw din siya ka. Yang pagkakot ito sa parokya, dahil sa isulat ng grupo, sabi, isulat, sabi, tao. Namang niya ng video. Ang pinagbukayo ko, huwag man ito yung visa. Hindi nga naman ispaso. Kaya sa mga ito yun. Sa mga paso, di pati na gusto siya mag-ino yung kay nagkasabot siya sa tuya na ako mag-visa. Na ako may kalama. Mag-ino siya. So, naangan na sa dapat. Ang mga kuyog sa pastor, mag-ino tayo. Umangit ko mag-ino tayo. Ang pastor sa Lupino, sabi, natandang ko. E dugay na kung bakit, kaya huwag may visa, huwag may kalawa, na sige ko ba sa bibigyan na ako. Hindi ako sa mga pastor. Gusto ko ka na, balik mo din. Balik mo. Sa buwan, kukunya ko, kaya hindi ko kukunya ka na kukunya. Kaya ko kukunya ko sa kukunya. Kaya ako ito. Asa gusto namin ang pagpugyan ng iba ito pasuki. Huwag ko ganun kitiki. Hay mo lang yung kay laos, suki. Yung singkasing kayo. Yung buda ng pare. So, ang karaghanan nila, yung pare, tungkol kay naigugma sila yung mga na may musas na pare. Kaya hindi ka pare kayo. So, wala ka. Pero, sunod buwan, yung Sibusma, ako na yung ng Cebu Duaka. Ang Cebu pupunta sa mga congressmen, invite, yung dalis mo sa gobernador. Ang gobernador, parang magpahipahin ang Cebu. Cebu, one Cebu, one government of Cebu. Pagkatawag siya, iyan ang Tutukan ko tayo sa mga sabihin ng kuya yung mga na kamu ako na sa uki. Sabihin ko, gusto ko na hanip ng mga dulis na ambang ipada. Dito ko gaya. Dito yun. Gawin ko dito na. Usalat ka. At ibahay ka, daw ka Cebu, one Cebu. Pero karoon na itong laluigan, after Cebu, matulong na. Central, Ciudad, niyagikan sa Ngayon Madami, laos na dito sa Poliluwa, laos na dito sa Guk, sa Rio. Dito po sa South, niyagikan sa Nililikat pa, laos ito sa South, Bukatan, tulong na ka-obispo mo ng Sibuswa, dili Sibuswa, dahil papaguswa na iman ng tao sa ilang pagkinanilan. Kaya ito na diocese, ito na sa ito. At ito na pabuton kay dito na nagkikibaw sa development o subispo o kibaw sa kapapat kasi desisyon din yung mga pare kaya mga subispo na. Pero ang di pa rin ito, kasi muling na ako sa Surya, hindi niya, hindi ko kapakay na ito ng sultan. Hindi ko manidinig na wala na ito kapakay para ako ng Kristo. Kaya si Kristo, ako na po sa kapakay. Kasama nila, diyan sa Biblio City.
Ang pagkapare ni Kristo, wala niya itugyan sa tao. Diyan niya. Wala itugyan niya tao. So, ganun, basahan na. Ang Efeso 4:11. Gibutan sa Diyos sa Iglesia ang apostol, manalangna, pastor, evangelista, magtutulog, o kibuhat at mga tutulungan nila. Wala kayo mag-discount part. Efeso 4:11. Kaya sa mga Korinto si Efeso, gipailula sa Diyos sa Iglesia ang apostol, manalangka, mga evangelista, mga mabuwali, magtutulog. Wala kayo mag-discount part. Pero gihulong na pagkapan. Si Kristo, Hebreo 1:3, si Kristo nabawa pare o apostol sa Pedro 2:5, si Kristo hindi natin pare, bispo Kristo. So, wala kayo hisgot na doon na pare. Sila di palona sa iglesia. Wala mo na pare. Lahat pa naging ulang Ginoo. Matiyo ba nito yung silagi? Kusala ini mahal sa amin. Ayaw mo pagkawa o kumahal yung silita. Kaya usara yung kumahal sa amin. Karoon yung mahal sa pamilya. Pero, wala na yung kaburo. Kaburo kumahal. So, noong ilang atake sa mga dili katoliko, nilalagmin sa lugar na kabantay, makakaandam, kalau sulit na ito. Ano ba? Nasa ito ba kulit sila sa Exodus 40 na ang tulumanon sa pagkapare, tulumanon. Ang tulumanon sa pagkapare, tulumanon. Ya, karena Hebreo 5:24, ilan ang ginagawa ang translation. Kaya ang translation sa English, the firstborn of Christ is the leader. He lives for the leader because his firstborn is the leader. Okay ang naging si Kristo nagpuyo kanunay ng bukid, kaya niya pagkapare, Giling tayo pagkapare, wala itugyan. Dalawa, sa sulat ni San Pedro, kung Pedro 5, lingon siya, nakita, sakop sa harianong pagkapare. Kung maghalat na si Espiritu Santo sa kasa ito sa Diyos, sakop ka sa Espiritu Santo na pagkapare. Sa 1 Pedro 2:5. 1 Pedro 2:5, ang katawan sa Diyos, natakot sa Diyos. Sa muna, nakita ang kami sa pagkapare ito sa dunya. Pero di ka for the best. Hindi ka ipatinahan ng mga tao. Sa Roma 3:6, sa Marcos 3:14, ang Christ ordained the 12. Sabi siya, gawinahan ni Jesus ang apostolos na pare. Oo, dahil ang apostolos na pare, hindi gawinahan ng Kristo. Unang Korinto 4:14, ang pili ang grasya na anin mo. Huwag sa pagpapili pare. Sa pagdula, yan yung sulti sa mga kamulo sa iglesia. Ang pili ni Diyos, ang grasya, naman tayo mo pag-urlis, pagkapare, pagkantos. So, wala ka, ang pagkapare, tulungan mo ni Kristo. Wala sa Santiago 5:14, doon na ba'y nagmasakitong diya sa inyong balay? Ipatawag ang pangit sa iglesia. Ano doon pare, sumasakit mo, kung mag-aangko sa mga masakit doon, o magagibok sa lana, para mapasay doon. Tawag ka na tao. Sa mga uwag sa pagkakilyo, tawag ka doon siya.
Doon sa mga siya, para manulos. Mga tigulang si Christian, mga siya, literal. Ang siya nasuspand yung all tigulang si Christian. Pangalawa, ng tanang ni Jesus at kapatid. Sa Roma 15, 16, sa Roma o ako, matupad sa Papa. Ilalagay sa Diyos sa pagkaministro, sa pagwalay sa mga kita. O ilalagay ako, isipag. Nasa Roma 15, 16. Kung sa Roma 15, 16. O minulso siya na pare, tapos ito. Ako pare, ako kanya. Hindi daghan ang iyong magtutulog. O ako mahal ninyo. Kaya nagpagkakot ko sa inyo sa inyo. So sa ako, tukan, nasa ministro sa Diyos, pare, kaya nagpagkakot ko sa inyo sa kalan ng Espiritu Santo. Pero kung ito ko isip, isang doon ang mga daghan, pulo ka rin mo. Para mapupulo, siya kayo dahil. Kaya ito, inyong mahal. Ano sa inyo? Para na-apare, ito ang mahal sa hukum instruksyon. Ang hukum instruksyon sa inyo, ang may salita sa mga pangit. Bubat, bakit mas tukid? Nanungas ng mga salita sa tukid. Dito sa kabalay. Hindi na nakita sa kabalay. Ayaw magalagad sa kabalay. Ikaw pare man, galagad ka sa lungsod. Kung sa lungsod, iban ka na mo, pare ka, mapapatamahan ka na. May pare, siya pare ka mo. Mono figure gloves. Kita, natupad sa figure ng sako, sa harihan mo. Nagkalat ka, espirituhan mo na ka sa kalas mo. So, napabilin niya kung nagpapalipad. Sa pinadayag 5 negatives. Pinadayag ang 5 negatives. Akong panon sa mga bahay. Nalalaga ni Kristo. Kaya ito lang. So, akong panon. Kaya sa pinadayag 20-16, pinadayag 20-16, naging sa tatong nagpagpus ni Dabuhi. Usap sa ng pinatuloy. Hipag po dinahan. Pero muli rin ito. Okay. Hindi rin mas ito. So, yan po na ito. Yan ang napalit na pinay mo. Dali, nagutang ang napalit. Ito po din mo. Kung kayo bilang kalikunan. Dili, mo din. Kaya yan po sa Oh, yes, good. Last Tuesday, brought up in your program, John 27, there was a question heard to you whether this particular act is a miracle. Ngayon tanong kami natin sa programa ko. Hindi ba siya binagro o siya? But before I proceed further, since the opening statement of Brother Soap is about rest, I have read that if there are no rest, there is no Eucharist. If there is no Eucharist, there is no church. Sad to say, in Europe, there are several churches that are close to where they can and there is a God. Siguro ang mga ministers pwede na maka-appreciate. Siguro in the long run, God, ang very well appreciate ang mass already. We have service of Christ. Why I raise my hand? Because I want to share something. Because the similarity of
2014, as advocated by Pope Francis, that we have to walk and do it together for a communion and participation. That we people have to participate in the state of the gospel. To do it and work together, do it together, and mass participation of people to speak further the gospel. Ang gatong pangutana ko ni siya about miracle. If it is a miracle, this is the thing. If it's a miracle, we have to confirm if the actual miracle has truly occurred. The Vatican has to confirm if this is we have to hinabo, hindi pa naman tayo ng sulat no. Tinalaga ang Vatican mukhang no? The Vatican has to confirm whether what has happened is really a miracle. The purpose of this is to verify the veracity of such miracle. Veracity whether it is really, truly, or genuine kind of things that happen as a miracle. Now, in the 18th century, it is a tumutunguhan. In the 18th century, Pope Benedict XIV, in the 18th century, laid out a procedure to determine the veracity of the miracle. Well, kung hindi ko manood namin, kung hindi bye-bye sa atong isulti ka doon sa pagkakala sa programa nito ni Dr. Fernandez, kung naamoy lain, very good, no? Anyway, as what I have said, we have to communion. Communion means sharing of intimate and faithful things that we have to share with our fellow believers. Now, the main steps are the following. So this is the test of veracity. Kung tinukod ba niyo pinaka-milagro. Number one, the eldest must be incurable. Ya, ang makasakit, dili matambaran. Wala matambaran. Number two, the cure must be instantaneous. The cure must be instantaneous. To the mistake of instantaneous, meaning to say immediately, at once. No? So, you are very familiar, mayroon kayo musay kung mga verses sa Bible na si Jesus Christ was on earth, He made many miracles. Na yan ibang ayo, instantly na naayo, no? For example, the crippled in the Bethesda pool was been suffering for 38 years. Kaya inigya, kurang na sa tubig, hindi siya matato, tulong kayo, wala yung access niya. So, for 38 years, so, Jesus Christ, so this man, ang na to, instantly, yung si Jesus Christ, carry your things and go home, you are rolling together. Instantaneous, at dapat immediately, na ayaw. And that is miracle, number 2 stick. Number 3, the cure must be complete. Pinalang kung dito. Number 4, the use of medical science and advanced technology. Pinahalang gamitan of medical science and technology. Aron i-disprove ang maong milagro. I-disprove. Kung dili ma-disprove ang maong milagro, therefore that is genuine. Therefore that is tinoon ng miracle. Yeah, additional studies we can refer to class 5, no? It talk about Juan Diego. Juan Diego was a farmer. So, that's what about the condition. A woman named Magdalene convinced the missus in order to indicate that in the church, not everything will come from the authorities. God communicates with whomever wishes, giving prophetic messages. No? Talo ba? Sa kaso ni Jesus Christ, si Mary Magdalene. Okay. Jesus our church, atong simbahan na gamit yung mga yamo ng mga tao, simple people. Ang atong nagbilang sa of Jesus Christ, ang gamit si Mary Magdalene, was driven by 7 evil spirits, Mary Magdalene. Dayon si Mama Mary uses Juan Diego, a simple farmer. He was given a message to the Pope, to the bishop, that is usually the church. Si Mary Magdalene, and they have the message sa dito,
Jesus is to inform his apostle, the followers, that he has risen. Wala siya. So, ang ato mga idea na dili kinahanglan nga dunay otoridad sa simbahan nga musulti na mo imong buhaton. Now, God uses simple people who can be its message. The lesson I'm very much welcome so that you know the actions will clarify the matter. Mas maayo ka na reaction sa kaso nito ni Jesus Christ, di pagbukan naman niya ang iyong mga followers. Na may pagbukan, wala rin pagbukan, siya na pagbukan ng Jesus. Ito ang gulong ko, lumana sa mga tao. So there are many answers. Ikaw, prophet, you are Elijah, you are a prophet, you are John the Baptist. Then si Pedro kung nag-answer ko correct, you are the Messiah. So according to analysis, si Pedro nag-answer, individual of the Holy Spirit that enlightened his idea. Wala yung reaction? Okay, salamat kayo. Pagdagan kasi pagkakapagod. Kaya ito na kumoy yung anak. Ito, direksyon. Wala ka. Na importante na ito. Nga di at para makakatagbukan ng pagtulungan na ang pagkapalit ng ganyan tinaglan. Briefly, isun isa itong why pare, why misa, why Eucharist? So, why church? Because the power of the church is bigger. The shortcut to heaven is super. Orang doon ay tao, kaya nga po si Santos Sato. Ipalit siya. Tuloy pa rin. Doon, ilalong nagkakasunod ka sa langit, ako na mag-ipurituloy. Sa pagkakal sa tingnan kita. Na natin pinabuhi, sikat ko na ambo sa pinabuhan. Kalawag ko kanagad. Mag-usaryo kong kanagad. Hindi nga kong angel. Kasunod ka lang. Mga mag-ipurituloy. Mga gusto ka mulagit siguro yun. Wala ka. Mga isa na ito, may mga kalawag ka na. Domingo rapat ako magkaya ikadulis ng Kristo kung saan ito sama ka ng grabe ba kaya kung isa buwa kaya gagawin sa lang ako sa iyo sa grabe so yung sinisinya mo o Pero parang ito na bawa sila mo paano na paano gusto na yung pinagawa yung gusto tayo na nasa sulat ni Paglibusin niya nga mga biskot na gusto na pinipili mga sa hotel niya tanaw niya doon sa mga lalaki kaganda ko na alay ko mga nila na nasa mga pala yung biskot at sa stikas yung pinagawa sino mga kapit? Jadi ko siya, Lord, kumusta ka niya? Dali pa rin yung virus. Ay siya ba? Nga naman, di ako yun, di ako pispusan ng virus. So, what? Tigil ka ako. Kita ka, hinusod. Wala, kubilo ito kusod na yun. So, nakaroon na yung pakyasa. Pangandar yun, nakisa mo ka, ay di ako kubilo yung mata. Luso sa ngayon ko sa inyo sino sa akin dito galing ang pag-usap pero galing ang fuse mata pag-ibakal sa mata yung mata ko na ito kung kinayaga yung kung sa gita ko ito so pareho kung para oras pareho pinito lang kanto sila na sa mga sila si Espiritu Santo ilaw salamat sa iyong bugma salamat sa iyong tayo para hindi kami sarang karatan bagi kami penuh grasya yang maka tayo sa mga durhako pada kadamu kemudian punta na kami ayo sa kapagtuo sa pagduma o sa kaluwasan tutulungan sa simbahan tuman sa sugo dawat sa sakramento o pagpaambig sa tulong sa Diyos. Amen. Salamat sa mga sana Espiritu Santo. Selamat berjalan
Going with that.